Ano nga ba nangyari sa laban ng Blacklist versus NXPE? May nag-throw nga ba? Or sadyang kulang lang ang late game setup? Sa video na to pag-usapan natin ang Game 3 sa laban ng Blacklist versus NXPE. Okay, let's go! Dito mama yung mata at ngayon si Edward nag-aabol pa, dodge out para kay H2. Takbo H2. Tulad ng sinabi dito ni Maginat, may conceal play na naman! Okay, pero si H2 may nagsisimula! Pero naubos sa buhay ni H2 dito, makakagamit siya ng winter touch, makaka-out. Sa likod, Saji with the knock-off in the shoot ball. Simulan muna natin sa drafting. Mula Game 1 hanggang Game 3, pareho lang yung first 3 bans ng parehong team. Maliban doon, priority rin nila yung Pakito. At dahil nga ube pa rin ang strategy ng Blacklist, kaya maganda pa rin yung Chu tsaka YSS na pick nila. At dahil nag-pick na ng jungler yung Blacklist, kaya pwede nang i-counter ng NXPE yun. Naging successful yung Lancelot Eve ng NXPE nung Game 2, kaya yun pa rin yung ginamit nila sa Game 3. At pagdating naman sa Blacklist, dahil kadalasan nauubos agad yung mga healer na support ni Venus, kaya kinuha na nila yung Rafa. Pagdating naman sa second set ng banning, magandang ginawa ng Blacklist dito dahil kadalasan gold lane ng NXPE yung Claude, kaya inalis nila agad yun. At pagdating naman sa NXPE, kailangan nilang tanggalan ng hero si Oheb. Maganda yung pagkakatanggal nila sa Kimi dahil isa yun sa mga madalas na ginagamit ni Oheb ngayon. Pagdating naman sa Blacklist, tinanggal nila yung Kufra ni Yawi. Ang hindi ko lang nagustuhan dito is yung last ban ng NXPE. Nagban sila ng Bruno na hero ni Wise. Tingin ko mas maganda na nag-boss na lang sila ng hero ulit ni Oheb, either Nathan o kaya Beatrix. Pero possible din naman na plano kunin ng NXPE yung Nathan kasi wala ng Claude. At ang tinapat naman nila sa Nathan is yung Harit. Maganda yung Harit pick na to kasi kailangan din nila ng late game hero. Tapos Grak naman para magdagdag ng additional pressure sa early game. At pagdating naman sa Blacklist, maganda yung pick nila ng Pobius para makounter yung Harit tsaka yung Lancelot. Ang problema nga lang, ang makakatapat niya is yung Pakito. Makikita niyo mamaya kung gaano kalaki yung advantage ng Pakito pagdating sa rotation, pero napakaganda pa rin ang gagawin na adjustment ng Blacklist. Ngayon, punta naman tayo sa early game rotation. Roaming Rafaela yung ginagawa ng Blacklist, tapos nilalagay nila sa mid lane yung Tank Chu. At dahil nga mabilis lang mag-clear ng lane yung Chu, kaya maganda yung gagawin ni Haji na pagtapos niya mag-clear ng mid lane, guguluhin niya yung jungler ng NXPE. At pagdating naman sa Rafaela ni Venus, ang priority niya is pagtapos mag-clear ng mid lane, pupunta na agad siya sa gold lane para mapataba si Oheb. Ang hindi ko lang inaasahan dito yung magiging rotation ni Wise. Kadalasan defensive rotation talaga yung ginagawa ni Wise, binibigay nila yung Lito tapos kumukuha na lang siya ng lahat ng jungle camp sa side na yon. Pero sa laro na to, in-skip ni Wise yung isang jungle camp niya sa bandang red side. At pagdating naman sa NXPE, dahil nga ginugulo ni Haji si H2, kaya tinulungan agad siya. Maganda sanang ginawa ni Haji na finorce niya si H2 na mag-retry sa red buff niya, ang problema hindi naman nila priority kunin yung Lito. Kaya kahit walang retry yung Lancelot, nakakuha pa rin siya ng Lito. Maliban doon, maganda yung adjustment na gagawin ng NXP sa pagkuha ng turtle. Dahil alam nila na priority ng Blacklist na kumuha agad ng first turtle, kaya kahit hindi pa ubos yung mga jungle creeps ni H2 sa top lane, papwesto na agad sila sa turtle. Maliban doon, kung mapapansin nyo sa minimap, napakaganda ng papwestuhan ni Rene J once na nag-up na yung turtle. Pwedeng pili, kaya pala hindi kinukuha. Well, sa sobrang intense kasi ng picks and bans ay hindi na natin din nakikita dahil talagang nagkakasagutan at nagkakarespetuhan nagkakaubusan ng picks. Pipiliin mo na lang kung kanino mo ba ibibigay. So this is now different kasi hindi nakakalamang ang Blacklist sa first 2 minutes ng laro. Nakakasagot si Hesa dito kay Oheb and tinutulungan na, pumipwersa na si Venus na tumulong kay Oheb sa top. So chillax lang muna ang NXPE. Chillax lang din muna ang Blacklist. Farm muna tayo this time. Yes, for next Uy, play Eagles yun lang. dito, maganda yung initial nila. Ang ano lang sa Blacklist International, mabilis yung reaction nila kasi for them, nakita na meron ng turtle. Rene J from behind. Maganda yung ginawa ng Blacklist, binawasan nila yung Grak
para kapag umuwi yon mas madali nilang makuha yung turtle. Pero dahil sa napakagandang pwesto ni Rene J, kaya mas madaling nakuha ng NXPE yung turtle. Pero maliban doon, kung mapapansin nyo sa minimap, hindi basta-basta pumapayag yung blacklist na meron silang ibibigay na objective na walang kapalit. Kaya nung namatay na yung YSS, dumiretso na agad si Venus tsaka si Haji sa top lane para makabawi ng objective kahit papano. Naubos agad ni Oheb yung gold sa tower, kaya kahit nakakuha ng turtle at ng isang kilang NXPE, hindi pa rin ganong kalaki naging lamang nila. At dahil nga lamang sa early game ang NXPE, kaya maganda yung aggression na gagawin nila. Priority nila na pumunta sa Pobius dahil walang pantakas yun. At dahil nga hindi ganong kalakas yung hero ng blacklist sa early game, kaya maganda yung gagawin nilang umiwas sa teamfight. Dahil sa bottom nakapokus yung NXPE, kaya sa top lane naman magpo-focus yung blacklist. Ang pagkakaiba nga lang, maganda yung desisyon na gagawin ni Rene J dito. Dahil alam niya na priority ng blacklist na bumasag sa top lane once na nasa bottom lane na yung makakampi niya, kaya pipilitin niya agad i-clear yung lane. At kapag na-clear niya agad yon, ito yung mangyayari. At ngayon, siya pa mapipitas. Oh no! Ang bilis ng ikot dito ng Next Play Evos. Kasi nakita nila Edward, hindi ganon kabilis na tumakas yung hero niya itself. Oo. So Next Play Evos, ito naging viable na maging target for them. Yun lang, sabi dito na blacklist, bawi tayo sa top. Kung napansin nyo, inubos agad ni Rene J yung mga minions para hindi makapag-push yung blacklist. At dahil nga hindi nakapag-clear ng minion wave sa bottom lane si Pobius, kaya nabasag yung first tower niya. At dahil nga hindi papayag ang blacklist na walang kapalit yung nakuhang tower sa bottom lane, kaya nag-focus na lang sila sa blue buff. Maganda yun para kahit papano merong kapalit yung tower na nawala. Ang sunod na objective na kukunin naman nila dito is yung turtle. Napakaganda ng gagawin ni Haji dito. That is a delay for them and also possible ma-force pa nila dito si Rene J na mag-tone down muna sa kanyang initial rotation. Maganda yung ginagawa ni Yelly Hayes for game 2 tsaka ngayon game number 3. Siya yung dahilan kung ba't nakakuha nga ng bonus skills itong NXP. In fact, 1-0 mo, di ba? Ka-smart siya doon at yung kill doon sa Pobius ay dahil din sa kanya. Now, meron na siyang high speed 1 for 4 minutes in, which means na pwede nang pumalag yung NXP. At kung titignan natin yung lineup nila, pwede nga talaga silang mag-4-man, tapos hayaan nilang mag-farm ito si Hesa. So this turtle, definitely gusto yan ng NXP. Pero may sipa na gagawin ngayon si Haji. Mapipitas this time si Yelly Hayes. Hello, old teammate. Amang si Haji mapapa-flicker out. Hesa, tinatamaan ngayon. Maganda yung sipa na ginawa ni Haji, pero mas maganda yung pag-zone na gagawin ni Yawi tsaka ni Rene J dito. May holy healing na ginagawa ngayon si Venus as Wise will just push out the mid. May bait na ginagawa ang dalawang kupunan. The turtle formation is real. Sino may retribution? Rene J pumipesto. Nandito pa rin si Haji. H2O nandito. Lancelot, Thorn Rose, Retri ba ito? Yes, it is! H2O na naman para sa turtle take as Blacklist International will just respect them. Mag-out sila. That was definitely a win para sa side ng NXP at mawawala pa si Yawi. Kung napansin nyo doon, sabay na sabay yung pagpasok ni Yawi tsaka ni Rene J sa pag-agaw ng turtle na H2. At dahil executed lang si Grak, ibig sabihin hindi nagkapera yung blacklist nung namatay siya. At dahil basag na ng NXPE yung first tower sa bottom lane, ang sunod na objective na pwede nilang kunin is yung first tower sa top lane. At dahil nga merong pakita yung NXPE, kaya kung mapapansin nyo sa minimap, pagtapos mag-clear ni Rene J sa bottom lane, aabot pa siya sa top lane tapos makakabalik pa ulit sa bottom lane. Pero yung katapat niyang Pobius, dahil medyo mabagal umikot, kaya mas mahihirapang bumakap. Una magbibigay ng formation dito for this both of our teams. And again, Yelly Hayes, iba talaga ang paggamit niya ng Eve. Iba mag-super slow. At grabe, sabay-sabay pa si Yawi at si Hesa sa kanilang mga skills. Depensa ang ginagawa ngayon ng Blacklist International. Si Haji ang tina-target. He will just Jeet Kundo out. But Rene J with the uppercut. Champ stance. NXPE with another crucial pick sa larong to. Ang ganda ng dito ni Rene J, ang ganda ng performance niya, sobra. Kasi imagine, nasakto niya din na meron pang Cyclone Idol. So yung dash niya, kahit hindi pumasok, automatic makakuha pa rin siya ng kill. And again, next play Evos, nakikita na natin yung moments as to where mag-isa si Venus. Dahil sa rotation na ginagawa ni Rene J, kaya nakakalamang sila sa laban na to. At dahil pa-open na rin yung next turtle, kaya dun magkakaroon ng sunod na teamfight. Isa sa hindi ko ina-expect na galaw ng NXPE dito, iisa na yung galaw nila. Maliban doon, pag nakuha na nila yung objective, hindi na nila pipilitin pa yung teamfight. Clear na minion wave. Hindi pa rin natin nakikita doon na mag-online si Your Airness.
dahil totally na Renny J is having the time of his life din. Maraming nerf yung Phobius din kasi na hinarap. So, nakita natin kaya hindi rin siya pinaprioritize ng mga teams ngayon. And Blacklist, surely feeling that kind of nerf. Pero alam naman natin ng NXP ay nasa kanila talagang abante kapag itong early stages pa. Here we go. Mountain Shocker once again na pinap ni Wise. Walang skateboard ngayon si Wise. Meron na namang isang turtle dance na makikita this time. Haji, pipwesto sa gilid na makikita ni Yawi. Binibait na ngayon ng Blacklist yung turtle. Titignan natin muli yung galawan ng Retribution dito. Sino makakuha? Masyadong malayo si Wise. That is again another turtle para kay H2. Wow! Sabi natin kanina next play was game number 1, na-intimidate sila sa Blacklist International. With that turtle take, next play was sila nang intimidate ng kanilang kalaban and... Itutuloy pa ba nila? Basag na rin yung Torre, may kasama pang kill! Pagtapos makakuha ng turtle, pinilit nilang kumuha sa mid lane. At kung napansin niyo ulit sa top lane, pinilit ulit ni Renny J na i-clear yung lane bago siya mamatay. Pero dahil konti na lang yung buhay ng first tower sa top lane, kaya napilit pa ring basagin ng Blacklist yun. Maliban doon, kung mapapansin nyo, merong outplay na nagawa si H2 kay Wise. At dahil nga namatay yung jungler ng Blacklist, kaya maganda yung gagawin ni H2 na i-pressure yung blue buff tapos bumasag na rin sa bot lane. Dito ng Blacklist International, given the items as well. 301 for H2. Kung maghahayahay dito yung next play Evos, kasi pwede silang tumakas eh. Totoo. At ngayon, pinagsisipa-sipa na siya ni Haji, pero si H2 ay sinalulang yung buong damage ng Chantel, ng Way of the Dragon. And wow, H2O is on a roll. Another great Lancelot game sa early stages, 3-0 and 1. Yeah, actually lahat ng players ng next play Evos dito, paano kaya kinain ng mga to? Kasi sobrang sakto yung... Wow, Parang nice may one iba! charge. Ang ganda dito ng crystal na nilagay ng side ng NXPE. Meanwhile, nasa loob na si H2 doon. Torn throws puncture out. Habang your airness, demonic force, slam dunk. Hinihilangan si H2 but dodge para kay H2 pero shutdown para naman dito kay Wise. Meanwhile, in the top lane. Maganda na sana yung ginawa ng NXPE, pagtapos nila bumasag ng second tower sa bottom lane, dapat nag-back na sila. Maganda rin yung ginawa ni Renny J na dahil wala namang objective sa mid lane, kaya tinuloy niya na lang yung top lane. Kung sakaling nag-back yung mga kakampi niya sa bottom lane, mababasag niya pa rin yung second tower sa top lane. At maliban sa ginawa niyang pagtakas dito sa top lane, isa na namang napakagandang play ang gagawin niya sa mid lane. NJ Pare, to. NJ to. Grabe, ang dami nung natumakas. But again, Yelly Haze was there. Ready din siya if ever to slow down the heroes or slow down the players of Blacklist International. Napakabilis ng kanilang assessment for that team fight. And another one! Grabe. From Renny J to Reddy J. Grabe. With the assist from Yelly Haze. Napatay nila yung Phobius, kaya ibig sabihin mas madali nilang masesecure yung Lord. Pero dahil sa napakagandang defense na gagawin ng Blacklist, kaya hindi pa rin basta-basta mababasag yung mga third tower nila. Okay, first time natin makikita ang Blacklist in this situation. Well, nakita na natin but hindi game number 3. Exactly. Nakita na natin ang mga game 1 sa kanilang MPL run. And the question is, unti-unti na bang nadidecode this time ang code? Meron pa kayang bagong code na ilalabas ang Blacklist dito? Chantel and Wolf. Pwede. Blacklist International kasi kaya nilang baliktarin yung tides or yung waves pagka nagkamali yung kalaban nila. Ang pinakakailangan lang nilang kontrahin dito is si Yelly Haze. Tama yung sinabi dito ni Wolf eh. Kasi si Yelly Haze dito literal na para naglalaro ng chess. Oo nga eh. Binibitaw niya, siya yung nagsiset ng tempo. Again, Nagsisquid game eh. nagsi-squid game eh. Kagaya niyan, ginamit yung reward manipulation para ma-force dito yung Blacklist International na pumunta doon sa kanilang first inhibitor turret kasi padating na yung kanilang minion wave. So free turn take to for next play Evos because of that ultimate from Yelly Haze. Here we go. Mountain Shocker na naman na isiset ni Wise. Tatamaan si na Renny J. Yung Lord ay naglalakad na sa taas. This is Lord level 1. Papasok si Haji, may sisipain para makaka-out si Elis! Nilatagan ng espada at nakakaisa pa! Si Hesa! Sabi ni Hesa, isa pa! Isa pang kill this time! At ngayon, Air Edward, Demonic Force, nag-out ngayon ng NXPE dahil kailangan nila respetuhin. Isa pang normal na vacuum, hindi tumama yung mata! At ngayon, si Edward nag-habol pa, dodge out para kay H2! Takbo, H2, takbo! At mabubuhay si Mr. H2. Edward wala, na-block yung kanyang mga slam dunks. Pero still, yung Lord ay madedepensahan.
Maganda yung naging defense ng Blacklist kaya walang nabasag na third tower nila. 2-for-1 pa rin yung naging trade sa kills tapos nabasag yung second tower sa mid lane kaya pabor na pabor pa rin yun para sa NXPE. At dahil late game na rin, dito na magsisimula yung late game setup ng bawat team. Isa sa mga late game strategy ng Blacklist para makabawi sila, pagtapos sila maklear yung lane, magsasama-sama sila papunta sa isang location. Ang plano lagi nila dito, kapag merong isang kalaban na nakahiwalay, yun yung pipitasin nila. Ang problema nga lang, masyadong malalim si Edward. Sila na ngayon, kumbaga, yun ang sisindak sa kanilang kalaban. There you Edward. go. At nasisindak na si Edward! Red! At dahil nakapitas yung NXPE at malapit nang mabasag yung third tower sa top lane, kaya pwede na lang i-priority yon. At dahil nga lamang pa rin ang NXPE, kaya makikita nyo gagawin ulit ng Blacklist yung strategy na yon. Ito na ba yun? Possible with Yelly Haze, talagang nagdi-dictate siya dito ng laro. Imagine, ginamit niya yung real world manipulation niya. Napakalit na lang na cell na yon. Actually, isang cell na lang tatama. Pero dahil alam niya na masuslow niya si Edward during that time and a possible kill for next play Evos, nice decision by the El Capitan of the squad again. For Blacklist International, kayang-kaya nila na depensahan. Kailangan talaga lang nila na maging mindful as to when gagamitin ni Yelly Haze yung kanyang real world manipulation. Or rather, pwede lang i-bait si Yelly Haze na gamitin agad para masira naman dito yung aggressiveness ng next play Evos. Oh, look at this. Si Hayes, ngayon lang siya kukuha ng brute force breastplate. Usually, ito yung second item ng mga Eve. At nakakatawa. Mapapansin nyo dito, magsasama-sama ulit yung Blacklist para pumitas. Kadalasang ginagawa nila to kapag malapit na mag-up yung Lord. Para kung sakaling makakapitas sila, mas madali nilang makukuha yung Lord. Kit nga. At ito na, Malefic Roar on the H2. Parang Gusto na tumapos. Parang tatapusin na eh. Ang pinakahuling series na natalo ang Blacklist International ay MSC. That's right. Ever since, ilang buwan na natin silang nakikita na sobrang dominant. At ngayon, NXPE nalalapit, Renny J. Makakawala si Renny J at alam Iba ng talaga. NXPE na walang conceal. Nag-up na yung Lord at hindi dapat ibigay ng Blacklist yon. Kapag nakuha ng NXPE yon at 5 sila, mas madali nilang matatapos yung laban. Kaya napakaganda ng ginawa ni Haji na sipain yung isa sa mga damage dealer ng NXPE. Mawala si Elise pero mawala din si Aji pero yung Lord ako po. Killing spree na ngayon si Hesa. Meanwhile si Yawi ay pulado. Buhay pa rin ang side of Blacklist. Nasa likod this time si H2O. Mawawala si Yawi. 1 for 2 exchange. Nagtitipin ngayon ang Blacklist. Aabot pa. Renny J. Wow! The Hitman Renny J ang pagsabog ng Show bomba. it, show it, Pero show it. sabi ni Wise, baka Wise SS2. Mawala si Renny J at mawawala na rin si H2. It was not enough. Dahil sa nanalo sa teamfight yung Blacklist, kaya ibig sabihin hindi pa matatapos yung laban na to kahit nakuha ng NXPE yung Lord. Kaya ibig sabihin, magkakaroon na naman tayo ng hintayan para sa next Lord. Maliban sa 5-man pitas na ginagawa ng Blacklist kapag lamang yung kalaban, meron pa silang isang late game setup. Kadalasan dahil nga yung mga hero ni Edward mabilis mag-rotate, kaya siya yung nagki-clear sa opposite side ng Lord. Pagtapos siya makat or maklear yung lane sa opposite ng Lord, susunod lang agad siya sa Lord. Pero sa laro na to, dahil mabagal mag-rotate yung Phoveus, kaya hindi siya pwedeng basta lumayo sa teamfight. Pero napakaganda ng adjustment na gagawin ng Blacklist. Imbis na si Phoveus ang mag-clear ng opposite side, ipapaklear na lang nila yon sa Nathan tsaka sa Rafa. Dahil nga, meron namang pantakas yung Nathan at merong additional movement speed kay Rafa, kaya mas madali pa rin silang makakapunta sa Lord. Pagdating naman sa NXPE, hindi ko sigurado kung anong plano nila sa late game. Pero base sa mga laro nila, ang kadalasang strategy nila, makipag-teamfight muna tsaka maglo-lord. Pero dahil nga sa pressure na gagawin ng Blacklist, makikita nyo unti-unting mababasag yung second tower sa top lane, third tower sa top lane, pati na rin yung first tower sa mid lane. Hindi sana ganun kadaling mababasag yung mga tower na yon kung meron ding late game setup yung NXPE. Dahil meron naman silang pakito, kaya dapat nasa opposite side din yon kasi mabilis siyang makakapag-rotate. At kung sakaling hindi niya kaya mag-isa, katulad ng ginagawa ng Blacklist, pwede rin siya magsama ng isa pang kakampi.
Napakaraming iba't ibang setup sa late game ang pwedeng gawin, depende yun sa hero na gamit nyo tsaka sa rotation na ginagawa nyo. Sa ngayon, napakaganda pa rin ang setup ng Blacklist lalo na sa late game, kaya kahit lamang yung kalaban sa early tsaka sa mid game, mas madali silang nakakabawi. Pagdating ng 18-minute mark, magsisimula na mag-clear ng opposite side na lane yung Rafa tsaka yung Nathan. Na tayo sa late game, malapit na tayo sa TikTok timers. At nakikita na natin ang Blacklist International na nagbe-bait na sa mga Bosch. Nakakailang kawala na si Renny J. Doon sa mga Holy Baptism na hinahatid ni Oh My Venus. Hindi rin pala mataas yung death count ni Venus the game na to. He is standing tall then with only one death. Actually, ngayon pala siya magbubuo ng Enchanted Talisman. Kailangan niya kasi ng CD reduction talaga dito para makatakas dun sa Kumonoy ni Yeli Hayes. Exactly. And again, for next play, ang pinaka nagiging maganda dito is meron silang dalawa na for front, which is Renny J and Yawi. Tapos, yung kanilang sinozone Okay. out, automatic na sa slow down dito ni Yeli Hayes. Kaya si Hesa, sayaw lang na sayaw, Yeah. even for H2. Speaking of Yelly Hayes, nabuo niya na yung pag-grow as a player na item. Winter Truncheon, how crucial is this, Wolf? Sobrang crucial niya kasi yung sipa ni Haji hindi na ganun ka-threatening. Here we go. Eto na, naku po. Tamang ano lang, tamang Tamang chillax. chillax lang dito para sa mga Sabi nga players natin. Sabi nga ni Mara Aquino, MPL chillax. Chillax lang muna. Mag-ipon muna kayo ng inyong mga emosyon Mhm. dahil magiging madugo ang susunod na pagtatagpo Kay- ng ating mga tanks. Kailangan nyo muna mag-init ka muna ng tubig. Kumuha ka muna ng kape. Magbe-bait ngayon si Yelly Hayes. Titignan natin kung anong gagawin ni Haji. Yun yung naging solution ni Haji kanina to get this Eve. Oh my And there you go. God. There's the Lord na tumatawa na. Ready na. Eto na ako. Here we go. Dito na tayo sa meeting place. Renny J now Parehas yung gold. having the immortality. Kung mapapansin nyo yung top lane, pagtapos mag-clear ng Rafa at Nathan, pupunta sila sa Lord. Kadalasan, hihintayin lang nilang may mag-defend sa top lane tsaka nila kukunin yung Lord. Pero sa laro na to, kung mapapansin nyo, binibigay ng NXPE yung second tower nila sa top lane. At dahil hindi nagre-react yung NXPE sa top lane na yon, kaya babalik at babalikan lang nila yon hanggang sa may mag-react. Medyo mahirap for Haji na siya yung targetin because of the Purify. Yes. Kumbaga may didiin niya lang or may matutulungan pa niya rather si Hesa possibly na lumalim. Ang tanong dito ay sino ang bibigay? Sino ang lalalim? Kasi unang lumalim sa larong to can cost the game. Exactly. Here we go. Sinisimulan na. Malayo na nakita nila to si Orb sa top, so medyo pinok nila itong Lord. Instant reaction mula sa Blacklist. Nagpapakita din sila. Wala masyadong taguan ng pare sa teams natin kasi iniisip nila yung flow nung Dito nung nagsimulang pumeso si Renny J sa opposite side ng Lord dahil nga mabilis naman siya makaka-backup. Hindi lang siya pwedeng basta-basta lumabas kasi possible na mapatay siya ng Nathan tsaka ng Rafa. Pero dahil sa ginagawa ng Blacklist sa opposite side na yon, makikita nyo unti-unting mababasag yung third tower. Kaya kahit naghihintayan lang sila kung sino ang unang kukuha ng next Lord, nakakuha sila ng objective. Nagkampihan na si Yawi at saka si Haji. Nag-usap ata sila na magpalit ng team. Pero hindi pwede yon. As both of the teams will wait it out. yung pwesto, nasa pwesto na to. Tingnan mo si H na dun sa may bottom lane. Habang si Oh My Venus nandun sa may top, ang kanyang talagang binabantayan is si Oheb. Hindi niya hayaan na may makarating doon kay Oheb. Si Wise, nagja-jungle lang din. Yes. Maririnig mo ang tibok. At saka si Edward, hindi na Pawis. siya aalis sa pwesto na yan. Kanina pa siya nandyan para if ever na may mag-try or malapit Okay. na masira yung Lord or makuha yung Lord. Wait a moment. Kalma lang muna. Papasok si Haji dito. Sinong main target ngayon? That is going to be the Winter Truncheon. Si Yelly Hayes ay buhay pa rin. Pero sinong binubugbog? Nasa loob si Edward. Renny J ang target ni Edward ngayon. May push na ginagawa. Nag-call ang Blacklist ng game. This time, kalahati ang buhay ng Lord. Reset para sa dalawang kupunan. Wala nang Winter Truncheon this time. Si Yelly Hayes. Oh my V. Sabi niya, guys, retreat. This time, NXPE, sila ba ang susugod? May onting ampa. Nabasag na yung second tower sa top lane at dahil na-reset yung Lord, babalik ulit sila sa setup nila. Isa pang magiging advantage ng Blacklist dito, kayang cancelin ng second skill ng Phoebus yung ultimate ni Eve. Kaya makikita nyo, i-reserve na lagi ni Edward yon para makancel niya yung Eve. Talaga yung mahihirapan dito Yes. sa laban natin. Blacklist International, they respect
the damage na pwede ibigay ng next play Evos. Here we go. Kasi nasimulan na ni Lord kanina, pero ito na ulit. Nagamit yung Mountain Shocker. Line ni Oheb. Here we go. May harang na gagawin si Yawi. Nabugaw. Ang gandang bugaw ng Void Crystal. Yawi, nag-aabang pa rin. Kalahati ang buhay ni Yawi pero mabilis ang regen. Hinawakan nila yung Lord ay hindi nila pinareset. Nagko-call pa rin ang blacklist ng game H2. dahil may push sa top lane. H2 ngayon inaatake, binabanatan ni Edward. May knock-up na gagawin si Renny J kay Haji. Reset na naman ng Lloyd. Look at the tower in the top. Pero okay, one charge na gagawin para kay Edward. This time knock-up at ayun na ang ganda ng pwesto ni Yeli Hayes. Pero si Edward ba ang talagang target na tama? Nandito si Haji, si Esa, napagamit ng Zaman Force. Haji will just back off. Wise, second skill. Pokes coming in and out. Now, magre-reset ang NXPE. Ito na ang Lord attempt. Mountain Chacarino for the vision. Kapag may vision, may mission. At ang mission ay si Yawi. Tinatamaan ng mga maliliit na platito. Yawi, magpapap yung immortality. At naku po, the theory of everything passive ay napakasa... Dahil napilitang umuwi yung NXPE, kaya mabilisan lang nakuha ng blacklist yung Lord. Pero kung sakaling hindi sila nag-engage sa teamfight na yon at tumagal palalo yung hintayan sa Lord, mababasag pa rin yung top lane ng NXPE kaya makakalamang yung blacklist hanggang sa kapag kailangan nilang i-defend yung top lane, makukuha pa rin ng blacklist yung Lord. Yun yung advantage kapag maganda yung late game setup ng team nyo. Ibang depensa. Grabe. Para sa next play Evos, grabe yung laban. It's all about the shot call na kinol ng blacklist on that team fight, Wolf. It's all about the game para sa NXP. Lalong-lalo na dun sa game na tinawag nga ni Blacklist International. Katulad nung sinabi mo, Majin, they called the game. Ang NXP, medyo na-bait sila dun sa position na yon. Yes. Biglang gumanda yung control. Ang pinaka-bait, yung talagang thorn, yung tinik sa kanila. So who is beat is Pobius. Pa rin. Pobius pa rin. Pobius ba? Pobius ba? Well, obviously, Blacklist got the better shot call at ngayon makukuha nila yung top lane and yung mid. Kailangan ngayon ng Evos ng napakagandang defense dahil hindi pa rin naman tapos ang laro. Hindi pa tapos. Magre-reset na naman. Hinga muna ulit. But Blacklist International, ito yung, dito natin makikita yung isa sa strength nila, yung pagiging composed sa mga moments na kailangan crucial yung kanilang decision. Hindi pa natapos ng blacklist yung laban, kaya possible na magkaroon ulit ng hintayan para sa next Lord. Pero kapag lamang ang blacklist, isang setup ang ginagawa nila, nag-aabang sila kung saan kukuha ng buff yung kalaban. At dahil hindi sila agad nakapwesto sa red buff, kaya sa blue buff na lang sila mag-aabang. At dahil nga medyo nagkanya-kanya na ang NXP sa late game, kaya imbis na yung tank yung mag-check ng bush, hindi ko alam kung bakit si H2 yung nag-check. H2 at kung kanino man dahil lahat sila capable. But I think what happened was Phobius is not the right target. Hindi si Exactly. Edward ang dapat nyong tignan kung ikaw ang NXPE. Bawal din mainip. Parang yung game number 1 na bawal mainip ang NXP. Kasi si Yeli Hayes, nasa kanya ang bola, yung ultimate. Hindi niya pwedeng ibitaw yon sa Phobius. Katulad ng sinabi dito ni Majin at may conceal play na naman! Okay, pero si H2 may nagsisimula! Pero naubos sa buhay ni H2 dito. Makakagamit siya ng Winter Touch at makaka-out. Si H2 buhay pa rin. Pero nasa likod! It's Haji with the knock-up in the shoot bow! And oh no! Oh no! No pa rin! Blacklist International pa rin ang nakakalamang! 60 seconds down, wala si H2O! This is the time! Blacklist! Woo! Grabe yung ano doon, yung setup play or initial na Ay. pagbawi ni Haji. Oh my God, I'm speechless for this game. Napapa-speechless na lang talaga tayo. 4 na ngayon sa NXP. Ano Haji ang na himala? naman! Ano ang himala? Haji with na the naman! kick. Sinong tinamaan? Ayun yung bomba. Renny J makakawala. Naglagay na ng diamond si Eli Hayes. Oh my God! Desperate ultimate. Kinancel! Pero walang defeat sa gold. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang video na gusto ipa-analyze, i-comment mo lang sa baba at susubukan natin gumawa ng guide tungkol dun. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.